Good morning mga higala. Welcome to my YouTube channel. Karon mga higala, magluto ko og kaning kuan bitaw, kaning chicken. Ako na siyang gimarinate, pero atong lutoon dito sa murag itlog og kuan bitaw, murag itlog na machine. Unsa na siya? Akong ipakita sa inyo, ha? Sige, tara, akong ipakita sa inyo. Ibutan na ba siya mga kaibigan? Kana. Niya ako na siyang gamiton kana siya, gamiton ako na siya. Dinhay ako na kani siya, ako ning ibutang diha. Kaiban, ako nang gi-marinate. Okay. Ito nang ibutang diri karon. Lutoon na to na siya. Karon butangan na to og mantika. Kay gamay ra man ning mantika ning kuan. Kay mantika ni siya, so ibutang dito, ibutang na nato na siya dire diha, ibutang nato na diha. Unya ato na siyang 200 then 15 minutes 10 minutes or 15 minutes nara kay harong humot siya tanaw, no? Sige, ato nang kuanon mga 12 minutes 13 minutes maluto na na siya. Huwat lang ta, ha? Tapos na, habalok ang luto na, ha? Luto na, yehey my love, come here, luto na, that's it. Kuhaon, balhin din ha. Balhin din ha. Lindot no, lami kaya ni ba? Wala lang ko'y kanon. Ako ra ning ikuan. Lami, isa. Tarang! Kain tayo! Diba? Kahit hindi sa oven, pero masarap siya. Ayan yung isa, kumakain. Sarap. Bili kayo guys ng ganyan na machine guys. What do you call that, honey? What? That machine. Oh, I don't know. It's a cooker. I don't know what is a cooker. I don't know. So it's nice, honey. It's nice. Kain na tayo. Ayoko nang gumamit dito. Maarte-arte pa yun. Nagmarinate ako kahapon. So sabi ko, ngayon umaga, lulutuin ko yun. So yun na, luto ko. Masarap. Kumain din siya. Look at that. Kumain din siya. Diba? Kasi masarap. Yun lang guys. Please like and subscribe to my YouTube channel. And please push the button. Thank you very much. See you next video. Bye!